So what's up mga iskalawag? So amo din buhaton runo kay magsamyang challenge. So among i-try mga iskalawag kung unsay gini siya kalang kay so sa una wala mi ka-try ni karon pa mi nakapalit. So amo i-try gini mga iskalawag. So amo i-accept ning challenge. Samyang challenge. So sa dili pa may magsugod. So nang tapos. Shout out. So mag-mix ako, mag-mix. Yeah. So mo ni yang sus. So let's go. So shout out dahil mini si Andagandan, Jerome Balo Briguli, Sandy Cañete, Reyes Roger, Bilin Roson, Roquiso, Inday Lores, Laro J, sa may channel. Shout out. Shout out ko ni Samuel Yunting. Shout out sa iyo, idol. Shout out ko na ni Juan, ni Nathaniel Bakirker, ni Master Ken, ni Ate Irene, ni Kuya Arong, ni Anthony Discarpe, ni Kay Etonix Idol, ni Ambot kinsa to. Isang oras to. Shout out kita nang nananaw. Tapi naong. Wala kaya. Mahina nila lang. Ano ito eh? Kano na ng bahog. 3 times spicy yan mga katapang. Idol bitapang. Spicy with Lucky Me. Samyang. Dalapan na. Samyang oy. Wah, wah pagani sagol ka muna. Sagol pagani. A few moments later. So ready na din among samyang mga iskalawag. So na-mix na namo. Mix na namong tarong. So nagigigil na kami. So mag hupya mo kulog mahayang dimi sa og kinsay maalis maoy muna og kaon. Sige guys. Hupya makulog mahayang. O siya mo unda man iskalawag. Klaro kayo. Okay. Ako muna. Gigil ako dito. Naglawang. Antay na guys. Paray. Kamote mo yan. Ano masarap? Masarap. No kaya? Ya kita magbachochor atas kilig. Ano na? Bitek lang tao! Bisik lang daw guys. Bisik pero rin paningot to. Tingnan yung mukha guys. Biyak na. Ana. Umiyak. Adri. Darah. Bisik. Oh, bisik ya. Bisik. 2 minutes hour later. Oh. Bisik lang. Iniwanan siya ng diwa. Binasted siya mga iskalang. So, kami na po mga skaluwag. Ang malahi maoy buang. Tayo mag-swerte ka talaga. Let's go! Kainin mo na! Guys, grabe sana guys. So,
Basic lang is 2. Okay. Bisik. Basic ni. Yeah, let's go. Aray tayo. Yo! Basic Tingnan ni. niya kung paano siya umiyak. Kini ko saraki. Kanaan mo niya. Rabiso mo tawahan na mo yung ilang. Tingnan nyo guys. Basic lang is 2. Kana. Basic kami. Tanawa, watch and learn. Basic lang is mga mahinang nilalang ba na mahinang nilalang. Hilak. Tingnan niyo. Ganito dapat. Ganito dapat kumain ng samuel. Bisik. Bisik. Oh, Pero nagpanigom na si Ingat Sipon. ha. Paniba. Ilabili ka sa. Tignan mo ulit. Para malaman. Ano? Doon? Ano? Hangin. Pero Bisik lang. Oh, tunan lo ka mga kalawag. Baka di ka makaya. Oh. Iyak ka. Gabi hanga. Kami. There's of joy lang to. Just your joy. Oh, ano? Iniwanan ng juwa. Oh, hilak na iskalawag. Yan mga mahinang nilalang. Tumabaw. Tumabaw. Oh, mga iskalawag. Yeah. Grabe. There's of joy lang to mga. Grabe hanga ni Mal. There's of joy, ero. There's of joy na yun. There's of joy na ba yan? Aba. So mas kalawag. There's of joy. Grabe hanga ni Mal. So, grabe jud kahang. Good luck sa aming tatlo. Di makaya sa sila naman. So kami manami. Let's go. Ang marahin, maoy go. Ang balik-balik. Walang magpapatalo. Ang marahin, maoy. Ang dahil. Malas. Bisik na to, bisik. Bisik na to, bisik. Yan na naman. Isig bitaw oron. Ulpot ng Huwag natin ang tapang ulpot yan. ng Murana ron. Kapiang ay. Di pala ito bisik, di pala ibisik. Try again. Kamay naman gana. Mau. Gaduhan yan, gaduhan. Ilak na kung dire. Ano pa na. Shout out din ako sa mga idol ha. Wala kay ha. Bisik ka sa kita. Basic. Tingnan nyo basic ba? Napil na niya, napil na. Shout out ko ni Dor Inok nga bag-urang ikasa na itong magsabado. Dor, why? Lechon niya ng mga paksyo-paksyo na. Bakit? Tinutubdun to? Eros. Di madali. Dani bilang mo iba. Shout out. Malaktas ha. Laway mo. Bubugwak kayo eh. Murag-drag doon no. So tapos na kami tatlo guys. Kami ng dalawa. Kaming dalawa mas. Salamat sa matibay. Tingnan Tingnan natin kung matibay ba. Bato. Pelde! Talo ko. Talag na siya. Lunti lang ha. Walang kunti-kunti.
Marami. Yan. Dapat marami nga maubay-ubay. Ang kana. Kena. Ito lang guys. Sapat na. Kaya mo ba yan? Kaya. Amoy na amoy. Samyang, spicy. 3 times spicy. Di kaya ng mga mahinang nilalang. Bisik lang, pas-pasig kaon. Ay, goy. Alda, wala. Balik yung malamot ha. Ikaw, sapa? Muyain mo. Ay, kapit sa mahurot. Ili ara ng panahang. Gih, wala. Dragon, no? Lagi mo. Kailan mo ng panulak. Di, usap pa yan. Matuloy mo. Crap! Allah. Oh, teka. Nagpanikat na siya guys. Thirst of joy lang na. Makansim tang ikoy. Ulitin ko. Lala. Yan ang idol namin! Kilap na. Sino malakas? Aral mo ka Sanay ni kasi yan. Sanay na. Nagkuruk-kuruk! Nanginig na, nanginig. Bergulbot mo, bergulbot ang dila. Kami yung maragkata sa Guys, hindi na kaya guys oh. Ang na kayo. sunod. Hangoy, hangat. Guys, kanawag. So, tapos na kaming apat. Pananay. Siyempre si Dodong! Halang. Angas! Bisik na lang daw, bisik na lang daw. Bisita na dalawa nag. Walang kuhan, igom guys kada. Nagsingot bitaw. Ang paramihan bro. Mamadi man kan sih. Una. Say kaya mata ni hiloy eh. Kecelak. Mayo tato kanahan gina. Kanahan gitu na. Mau mana ba? Di mo pigday na. Duan. Guys, ano ka? Wala pa siya. Wala minta lab. Oh, bisik kayo. Bisik ko din. Muni pagit Ay, konti lang. kapag ito, kanahan dagham gud niya. May alam siya ipik ta guys. Ang na. Anam na. Wah. No. Tawagan na alam sa. Nag-alaman, hindi siya. Nag-alam. Alam sa kahang guys. Marag may inang matag. Sisi lang daw sabi lang. Mag nakuangan ko. Tikman ulit. Ayo ko na. Pwede na makaya. So, what's up mga iskalawag? So, dili lang dami ko tom no. Amo na ng putlon guys. Way hang. Bisik na kayo. Halak. So, way hangon, muang ngabil. Dili na kayo. Sikir ka sa mga sila. Grabe. So, di lang namin amo ni Dios account niya, di lang namin ipakita sa inyo kay bisig maglaway niya mo. May hanggot. So, suwayin ninyo mga iskalawag. So, sa kato wala pa ka-challenge na mga iskalawag. So, dugan gini siya nga i-challenge. So, i-try ninyo. Bisik na kayo. Way halang. Subscribe niya. Please subscribe. Hinaot niya, nalingaw mo itong na video mga iskalawag. So, sa kato wala pa ka-subscribe. So, please me subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga Pag-ong uploads! Yo! Taboy ka tawans! And make sure laugh!